papuri sa Diyos Ama. Pagkatipin ang hayag niya, hari siya ng mga abang. Hallelujah. Sumainyo ang Panginoon at sumairi ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus, Pinasasalamatan kita, Ama, Panginoon ng langit at lupa, sapagkat inilihim mo ang mga bagay na ito sa marurunong at matatalino at inihayag sa mga may kaloobang tulad ng sabata. Oo, Ama, sapagkat gayon ang ikinalulugod mo. Ibinigay sa akin ng aking Ama ang lahat ng bagay. Walang nakakikilala sa anak kundi ang Ama at walang nakakikilala sa Ama kundi ang anak at yaong marapating Pagpahayagan ng Anak Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Isa Kristo. Magsupo muna po ang lahat. Magandang umaga po sa lahat. Pagnilayan natin ang Ebanghelyo sa araw na ito at nawa ang mensahe ng Ebanghelyo ang ating nabanggit o nabasa o napakinggan ang siyang ating maging gabay ngayong araw ng ating paglalakbay. Kung iniyong napakinggang mabuti, ang salita ni Jesus ay isang panalangin. Ang tawag dun sa kaniyang ginawa ay vocal prayer. Isang panalangin naririnig ng lahat bilang kaniyang pakikipag-ugnay sa Ama so pinapakita na mahalaga din pala ang vocal prayer yung naririnig ng lahat kung ano ang nilalaman ng puso mo yun ang sinasabi mo sa ama sa pagpapakita ni Jesus ng halimbawa ng pananalangin kaniyang ipidakita ang dalawang magkakontra na pananaw ang kaisipan ng mga matatalino at ang kaisipan ng mga payak. Hindi po masama ang maging matalino dahil ito ay regalo mula sa Diyos. Hindi po masama ang magkakaroon ng karunungan dahil ito ay galing din naman sa Kanya upang maunawaan natin na ang mga bagay-bagay dito sa mundo. Pero hindi rin masama ang magkaroon ng kaisipang tulad ng bata kaisipan ng pagtitiwala sa Diyos. Dahil ang talino ay ginagamit upang purihin ng Diyos at upang unawain ang lahat ng bagay. Sa dalawang bagay na ito na ipinakita ni Jesus, kaniyang binibigyang pansin na hindi naman pala lahat ng matalino at may karunungan ay binibigyan ng inspirasyon upang maunawaan ang lahat ng bagay tungkol sa kaharian ng Diyos. Mas isinisiwalat, mas ipinapakita, mas ibinibigay sa mga taong tulad ng kalooban ng bata. Bakit po kaya ganoon ang kaniyang pagpapahiwatig? Sapagkat isa lamang ang sentro o balanse na dapat nilalagyan ng dalawa. Ano po iyon? Kababaang loob. Sapagkat ang taong matalino at marunong, kung walang kababaang loob, ay nagiging yabang ang kanyang talino at ang kanyang karunungan ang tao na nakikinig by heart ay nagkakaroon ng tunay na diwa ng pagkaunawa makikita natin 'yan sa ating mga karanasan makikita natin 'yan sa araw-araw na nangyayari sa buhay minsan yung matatalino at marunong na Napakataas ng lipad at tingin sa kanilang sarili makikita nating along the way sila yung napakalakas at napakasakit ng pagbagsak pero yung dahan-dahang umuunawa dahan-dahang umuusad dahan-dahang nagpapasailalim sa inspirasyon ng Diyos, sa iyong nakatatarok, sa iyong nakaaalam, sa iyong nakauunawa kung ano ang mensahe ng Diyos sa Kaniya. Doon pumapasok ang ugnayan natin sa Diyos kung ang ating pananalangin ay palaging mayroong katulad ng kalooban ng bata ang pagkaunawa ay wala pala minsan sa isip. Ang pagkaunawa pala kadalasan ay nasa puso. Heart level. Kailangan po nating balansehin kung saan natin ginagamit ang talino at saan natin ginagamit ang kababaang loob. Dahil narinig natin sa unang pagbasa, makapagmamalaki ba ang palakol sa may-ari nito? Ibig sabihin, hindi gagalaw ang palakol kung hindi hahawakan ng may-ari. Makapagmamataas ba ang lagari sa gumagamit niyon hindi gagalaw ang lagari kung hindi hahawakan at gagamitin ng isang karpintero. Hindi rin natin mauunawaan ang lahat ng bagay kung wala tayong koneksyon sa Diyos at wala tayong personal na pag-unawa sa kaniyang karunungan kung ano ang gusto niyang sabihin sa akin. Lalalim ang iyong pag-unawa sa Diyos kung mayroong pagtitiwala katulad ng isang bata. Katulad ngayong araw, ano ang inyong ipinanalangin sa Diyos? Ano ang laman ng ating puso ngayong oras na ito? Na-i-connect ba natin ang ating puso o isip sa gusto ng Diyos ngayon? Parang isang bagay na tayo ay tatalon at alam nating sasaluhin tayo ng Diyos dahil katulad ng bata mayroon tayong pagtitiwala sa Kanyang makaamang pangangalaga. Ito po ang mensahe na dalin natin ngayon. Tayo ay sumandal sa kalooban ng Diyos. Tayo ay magtiwala sa maghapong ito kung ano ang kalooban ng Diyos na ako ay nakikinig at nauunawaan sa puso ko kung ano yung aking gagawin, kung ano ang aking hakbangin, kung ano ang aking plano sa araw na ito. Mayroon lamang katugunan ang ating panalangin kung ako ay may paghakbang na kasama ng aking pagtitiwala sa makaamang pangangalaga ng Diyos. Hindi ko gagamitin ang aking talino upang magyabang sa Diyos ngayon. Bagkus gagamitin ko ito upang maunawaan ko kung ano ang kaniyang kalooban ngayong araw sa pagsisibula ng aking paglalakbay isama po natin ang Diyos ngayon sa ating buhay. Pagpalain tayo ng poong may kapal.